Iba talaga yung puso ng magulang 'no? Gusto mong ibigay pero hindi mo makayanan. Masakit, masakit sa isang ina. Gusto ko lang maging totoo kasi totoo 'to, hindi ako nahihiya kasi naranasan namin talaga yon. Kaya sabi ko, "Lord, hindi nabibigo ang sinumang sa'yo ay talagang kumakapit. Meron lang talagang tamang panahon. Kung ano man kami ngayon, it's all because of God's grace." It's the light that pierces through you to the darkest hidden place. Who can find a virtuous and capable woman? She's more precious than rubies. There are many virtuous and capable women in the world, but you surpass them all. Born on December 21, 60 years ago, has been a solo parent for 33 years. A teacher, domestic helper, a pastor, a friend, a churchmate, and a family. Ladies and gentlemen, can I invite everyone to please stand as we welcome our birthday celebrator for tonight, Mrs. Grace Del Castillo Gear. Palakpakan po natin siya. Call it grace. Let's go. Hi Ma! Happy birthday! I can't believe na 60 ka na ngayon. Parang kailan lang pumupunta tayo ng Baliwag para manood ng sine at kumain sa Jollibee. Happy birthday, Sister Grace! Hello, Ma'am Grace! Happy birthday! Ngayon ang iyong Sweet 60. Dual citizens ka na ngayon, di ba? Kaya ihanda mo na ang iyong pagmamasyal-masyal at tayo magdi-discount na. Happy birthday! Ay ate, binabati kita ng happy birthday, 60th birthday. Ate, maraming salamat sa pagiging blessing mo, especially sa family ko. Napaka-bless ko dahil sa pagkakaroon ng kapatid na katulad mo. Happy birthday, Grace. Wish you all the best. Ganda talaga ng kapatid natin. Panalong-panalo. Hello, Mars. You are so beautiful tonight. You are so beautiful inside and out. I love you so much, my dear kumare. Happy birthday. I'm so blessed to have you as my dear friend, sister in Christ, a traveler buddies. May marami pang next time, diba? Love you, sis. God bless you. Yeah, love this life. Ang wish ko para sa'yo and prayer ko sa inyo ay magkaroon ka ng buhay na ganap at kasaya-siya at patuloy kang maging malakas. Yung physical, spiritual ay maging malakas at makasama ka namin ng matagal na panahon. At syempre, para makasama mo yung mga magiging apo mo pa sa amin. I love you, Ma. Happy birthday, Grace. More birthdays to come. Ngayon ay yung time na mag-enjoy ka naman. Kasi nung bata pa yung mga anak mo, puro hirap din naman yung dinanas mo. Umaalis ka, si nanay ang nag-aalaga. Kaya ngayon, i-enjoy mo na yung, yung buhay mo naman ngayon. Ang hirap ng buhay kung isipin. Ngayon, ang palagi ko sinasabi sa kanya, kapit ka lang kay Lord at ang Diyos ang gagawa ng lahat ng paraan. Nagpunta ako ng abroad, naging katulong, naging yaya, naging utusan. Ang dami kong inabot na kahirapan. Naiwan ko yung anak ko, 4 years old. Si Cybel, umuwi ako ng 8 years old na siya. Ang dami kong tiniis na mga sacrifice. Pero si Lord, hindi niya ako talaga iniwan. Umabot kami sa sobrang sad-sad. Talagang sayad na sayad, yung ganun. Sabi niya, walang pangyayari sa buhay natin nang hindi pinahintulutan ng Diyos. Para lalo tayong magtiwala sa Kanya na hindi manangan sa sarili nating kalamdaman.
Minsan dinala ko yung anak ko sa Jollibee, binibilang ko kung magkano yung kinain niya. Natatawa nga yung anak ko ngayon pagka nagkukwentuhan kami. Sabi niya, si mama, compute ng compute. Nasa Jollibee, kino-compute. At yung pinang Jollibee namin, yung pang pinamaskuhan nila. Gusto ko lang maging totoo kasi totoo to, hindi ako nahihiya. Kasi naranasan namin talaga yon. Si Sai, panay ang sulat sa akin, hingi ng cellphone. Hindi ko maibigay-bigay. Iba talaga yung puso ng magulang, no? Gusto mong ibigay pero hindi mo makayanan. Masakit sa isang ina. Pinanghawakan ko ang word of God. Isaiah 46 verse 4, sabi, even to your old age and gray hair, sabi nga doon, I will sustain you. Kaya sabi ko, Lord, hindi nabibigo ang sino mang sa'yo ay talagang kumakapit. Meron lang talagang tamang panahon. Sa gabi nito, Lord, ikaw ang bida sa celebration ito, Lord. At salamat kasi ngayon, hindi ako ginantihan ng mga anak ko. Kung ano yung pagtitipid ko nung maliliit sila, salamat kay Lord, hindi nila ako ginantihan.